Sa lipunan ngayon, na puno ng entrepreneurship at ambisyon, maraming tao ang mas mataas ang kanilang katayuan sa pananalapi kaysa sa iba. Ang mga bilyonaryo ay may malaking papel sa paghubog ng pandaigdigang ekonomiya, politika, at pagkakawang gawa. Ang mga individual sa listahang ito ay nabibilang sa isang mas eksklusibong club at may higit pang kapangyarihan. Marami ang nagtatag ng mga higanteng teknolohiya, na ang karamihan sa kanilang kayamanan ay namuhunan pa rin sa mga kumpanyang kanilang sinimulan. Sampung pinakamayaman tao sa mundo ngayon 2024. Sampu, Sergey Brin. Si Sergey Brin ay isinilang sa Moscow, Russia, at lumipat sa US kasama ang kanyang pamilya noong siya ay anim na taong gulang noong 1979. Sa kasalukuyan, si Sergey ay nagsisilbing co-founder and board member alphabet, ang pangunahing kumpanya ng Google, habang pinapanatili ang isang makabuluhang kumokontrol na stake sa kumpanya. Matapos itatag ang Google kasama si Larry Page noong 1998, si Brin ay naging presidente ng teknolohiya ng Google nang pumalit si Eric Schmidt bilang CEO noong 2001. Hawak niya ang parehong posisyon sa Alphabet Holding Company matapos itong maitatag noong 2015, bumaba sa pwesto noong 2019 nang pumalit si Sundar Pichai bilang CEO. Sham, Larry Ellison Si Larry Ellison ay ipinanganak sa New York City sa isang labinsyam na taong gulang na nag-iisang ina. Matapos huminto sa Universidad ng Chicago noong 1966, lumipat si Ellison sa California at nagtrabaho bilang isang computer programmer. Noong 1973, sumali siya sa kumpanya ng electronics na Ampex, kung saan nakilala niya ang mga kasosyo sa hinaharap na sina Ed Oates at Bob Miner. Pagkalipas ng tatlong taon, lumipat si Ellison sa Precision Instruments, na nagsisilbing vice president ng kumpanya sa pananaliksik at pagunlad. Si Larry Ellison ay kapwa nagtatag ng software firm na Oracle noong 1977 at hawak ang posisyon ng CEO nito hanggang 2014. Sa kasalukuyan, siya ang umaako sa mga tungkulin ng chairman at chief technology officer ng kumpanya. Nakipagsapalaran din si Ellison sa mga pamumuhunan, kabilang ang isang malaking stake sa Tesla, kung saan nagsilbi siya sa Board of Director mula 2018 at bumaba sa pwesto noong June 2022. Walo, Larry Page. Si Larry Page at ang kanyang kapwa estudyante sa Stanford Fogg na si Sergey Brin ay kapwa nagtatag ng Google noong 1998. Sa una, hinawakan ni Larry ang posisyon ng CEO hanggang 2001 at kalaunan ay ipinagpatuloy ang tungkulin mula 2011 hanggang 2015. Sa kasalukuyan, nagsisilbi siya bilang isang miyembro ng board ng Alphabet, ang pangunahing kumpanya ng Google, at nananatili ang makabuluhang kontrol sa kumpanya bilang isang pangunahing shareholder. Si Larry Page at ang kanyang kaibigang si Sergey Brin ay nagkaroon ng ideya ng pagpapabuti ng pagkuha ng data sa internet. Ang dalawa ay gumawa ng bagong teknolohiya ng search engine na tinawag nilang Backrub pagkatapos ng kakayahang masuri ang mga link sa isang pahina mula roon hinanap ni Page at Brin ng Google noong 1998 kung saan si Larry ang nagsisilbing CEO ng kumpanya hanggang 2001 at muli sa pagitan ng 2011 at 2019 ito Warren Buffett si Warren Buffett malawak na kinikilala bilang Oracle of Omaha isa sa mga pinakanagawa na mamumuhunan sa kasaysayan. Siya ang CEO ng Berkshire Hathaway, isang investment conglomerate na may magkakaibang portfolio na sumasaklaw sa maraming kumpanya, tulad ng insurance provider na si Geico, battery manufacturer Duracell, at restaurant chain Dairy Queen. Ang pinakasikat na living value investor, si Warren Buffett ay nag-file ng kanyang unang tax return noong 1944 sa edad na labing apat, na nagde-declare ng mga kita mula sa kanyang boyhood paper route. Una siyang bumili ng mga bahagi sa isang kumpanya ng tela na tinatawag na Berkshire Hathaway noong 1962 at naging mayor yang shareholder noong 1965. Pinalawak ni Warren ang mga hawak ng kumpanya sa insurance at iba pang pamumuhunan noong 1967. Ngayon ay 63 taong gulang na, si Warren ay nagsisilbi pa rin bilang CEO. Anim, Steve Ballmer Si Steve Ballmer ay sumali sa Microsoft noong 1980 pagkatapos kumbansihin siya ni Bill Gates na huminto sa programa ng MBA ng Stanford University. Siya ang ikatatlumpong empleyado ng Microsoft. Ipinagpatuloy ni Ballmer si Gates bilang CEO ng Microsoft noong 2000. Kinawakan niya ang posisyon hanggang sa bumaba sa pwesto noong 2014. Pinangasiwaan ni Ballmer ang pagbili ng Microsoft ng Skype noong 2011 sa halagang 8.5 bilyon dolyar. Noong 2014, ilang sandali pagkatapos ng pagbitiw bilang Microsoft CEO, binili ni Balmer ang Los Angeles Clippers basketball team sa halagang 2 bilyon dolyar, pagtatakda ng bagong benchmark para sa pinakamataas na presyong binayaran para sa isang koponan ng NBA noong panahong iyon. Lima, Mark Zuckerberg. Si Mark Zuckerberg ay unang bumuo ng Facebook na ngayon ay Meta, kasama ang mga kapwa mag-aaral na sina Eduardo Saverin, Dustin Moskovitz, at Chris Hughes habang nag-aaral sa Harvard University noong 2004 nang siya ay labinsyam na taon gulang. Nang magsimulang gamitin ang Facebook sa ibang mga universidad, huminto si Zuckerberg sa Harvard upang lubos na tumuon sa kanyang lumalagong negosyo. Ngayon, si Zuckerberg ang CEO at share ng Meta, na mayroong 3 bilyong buwan ng aktibong user noong 2023. Noong May 2012, kinuha ni Zuckerberg ang kumpanya sa publiko, at noong December 2016, siya ay niranggo sa ikasampu sa listahan ng Forbes ng The World's Most Powerful People. Sa kasalukuyan, nagmamayari si Zuckerberg ng humigit kumulang 13% ng stock ng kumpanya. Apat. Bill Gates. Habang nag-aaral sa Harvard University noong 1975, nagtrabaho si Bill Gates kasama ang kanyang kaibigan sa pagkabata na si Paul Allen upang bumuo ng bagong software para sa orihinal na mga microcomputer. Kasunod ng tagumpay ng proyektong ito, umalis si Gates sa Harvard noong junior year niya at itinatag ang Microsoft kasama si Allen. Tumipat si Gates mula sa CEO ng kumpanya patungo sa tungkulin ng board chair noong 2008. Sumali siya sa board ng Berkshire Hathaway noong 2004. Bumaba siya sa parehong board noong March 13, 2020. Noong 1987, unang kinilala ng Forbes si Gates bilang isang bilyonaryo. Mula 1995 hanggang 2017, pinanatili niya ang titulong pinakamayamang tao sa buong mundo na may maikling pagbubukod noong 2008 at mula 2010 hanggang 2013. Tatlo, Jeff Bezos Noong 1994, itinatag ni Jeff Bezos ang Amazon.com sa isang garahe sa Seattle, ilang sandali matapos siyang magbitiw sa hedge fund giant na D.E. Shaw. Siya ay orihinal na naglagay ng ideya ng isang online na tindahan ng libro sa kanyang dating amo na si David E. Shaw, na hindi interesado. Noong July 2021, nagpa siya si Jeff Bezos na talikuran ang kanyang tungkulin bilang CEO ng e-commerce powerhouse na Amazon habang pinapanatili pa rin ang kanyang posisyon bilang chairman. Orihinal na kinuha ni Bezos ang Amazon sa publiko noong 1997 at nakilala bilang Bill Gates noong 1999 at nakamit ang isang net worth na higit sa isang daang bilyon dolyar. Kasama sa iba pang mga proyekto ni Bezos ang kumpanya ng aerospace na Blue Origin. Si Bezos ay nagmamayari ng hanggang 16 na ng Amazon noong 2019 bago inilipat ang 4 na sa kanyang dating asawa bilang bahagi ng kanilang mga paglilitis sa diborsyo. Noong 2020, tumalo ng 76 na ang share price ng Amazon sa tumaas na demand para sa online shopping sa gitna ng pandemya ng COVID-19. Dalawa, Bernard Arnold ang French national na si Bernard Arnault ay ang chair at CEO ng LVMH, ang pinakamalaking kumpanya ng luxury goods sa mundo. Kasama sa mga tatak ng LVMH ang Louis Vuitton, Hennessy, Marc Jacobs, at Sephora. Karamihan sa yaman ni Arnault ay nagmumula sa kanyang napakalaking stake sa Christian D'Orce, ang holding company na kumokontrol sa 41.4 na porsyento ng LVMH ang kanyang mga bahagi sa Christian de Orse, kasama ang karagdagang 6.2 na porsyento sa LVMH, ay hawak sa pamamagitan ng kanyang pamilyang may hawak na kumpanya, ang Group Familial Arnold. Ang limang anak ni Arnold ay nag-aambag sa iba't ibang sektor sa loob ng malawak na imperyo ng LVMH. Noong January 2023, hinirang niya ang kanyang anak na si Delphine na pamunuan ng Dior, ang pangalawang pinakamalaking brand ng grupo. Isa, Elon Musk. Si Elon Musk ang pinakamayamang tao sa mundo. Siya ang CEO ng ilang kilalang kumpanya, kabilang ang tagagawa ng electric car na Tesla at Space Exploration Company na SpaceX kasalukuyan siyang nagtataglay ng 23% stake sa Tesla. Ang isang makabuluhang bahagi ng kanyang kayamanan, humigit kumulang two-thirds, ay nakatali sa tagumpay ng Tesla. Naging headline si Musk noong October 2022 nang bumili siya ng Twitter sa halagang 44 na bilyon dolyar. Si Elon ay CEO and Chief Engineer din ng Space Exploration Technologies na SpaceX, isang developer ng mga rocket sa paglulunsad ng kalawakan. Si Elon ang naging pinakamayamang tao sa mundo, isang titulo na nag-iiba-iba kasabay ng halaga ng Tesla. Noong April 2022, sinimulan ni Musk ang isang kampanya para gawing pribado ang Twitter o X na nagtapos sa isang 44 na bilyong dolyar na pagbili. Nagplano siya na pondohan ang deal na may 21 billion dolyar ng kanyang sariling kapital. Sa pagsisimula ng anunsyo ng pagbili, si Elon ay nagbibenta ng 9.6 milyong bahagi ng Tesla na nagkakahalaga ng humigit kumulang 8.5 billion dolyar.